Hello mga palangga, light light muna tayo today at uh, saring balita at syempre magkasama pa rin boljakan. Alright, so tignan natin kung depende sa mood ko sa mga balitang, ayan wala na akong lepistik, mm -hmm. sa mga balitang darating sa atin. But, mm, makain ng bonggang-bonggang hitad. Mm. Before anything else, I would like to promote the SendWave app. Libre magpadala ng pera sa Pilipinas. Gamitin ang promo code MARLICA para magkaroon ng $20 free credit sa inyong unang padala. Kung ikaw ay nasa Amerika, Europa, UK, and Canada. Cheers! Gusto ko lang pasalamatan si Remy uh, na nag enjoy ngayon sa Pilipinas. Pinadala na ako ng mga anik-anik galing sa Japan. Ayan. Nag, uh, ninanamnam ko na palangga mga galing sa Japan. Japan, Japan. Ayan. So, cool-cool muna tayo, Miss Arlene Makabenta, Carl M. Pero sabi ko nga, sa una lang ako, cool, depende sa mood ko mamaya. Kung ano naman mabasa natin balita. Okay, number one na balita ay ang pambubudol ni Kuting at ni Larry Gadon. Ano ba title natin? Okay, diba? Ang sabi nga ko sa inyo dyan, yung position ni Gadon ay political accommodation. Yung... Uh, Pwesto niya as undersecretary ay inoffer po yan ni what? Ni, kuna, ni Lisa Nicoting kay attorney Glenn Chong na kung saan presidential advisor for poverty alleviation. Ayang sigadon ay tahimik na sa isyo ng naiya, dati mura ng mura, 'di ba? nagal kay Noynoy -Noy kasi you know, yung mga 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 government properties ay what pina-privatize. Pero mga kaibigan, gusto ko munang uh, ibalita sa inyo ang na-achieve ni Gadon. <laughs> sa kanyang batang busog, malusog o baka, o baka batang batang butlog, butod, 'di ba? Nagkabutod-butod na mga bata dahil sa kagutuman. All right? So, uh, <clears throat> present ang mga palangga. Oh, stay mag-share share naman kay palangga. At doon pala sa mga palangga, Remy, yeah, ayan nilalan dito si Remy. Oh, nakausap ko si Attorney Glenn, siyang balita ko may magkakarao. Kaya kayo Nainggit ako. Sana all. <laughs> anyway, yeah, oh, 'to nilalapang ko na. Pero may tayong kainin kasi may magbalita. But you know, I just want to tell you, and enjoy ko na itong mga lafanga mo. Uh -huh. So naka-blurry pa tayo. So it's okay. So ngayon, Ma'am Arcelia Zinea. So sa lahat po pala ng mga gustong tumulong sa aking sister, kay Miss Sara Balabagan, please, uh, ako po ay kumakatok sa inyong mga puso. You know? Little help, you know, can go long, long. Di ba? Long, long. Mga palangga. Si, ayan. Orlando. Yeah. So, <clears throat> ngayon, alright. Share na ba tayo? Bangag na rin ako. <laughs> bangag na rin ako palangga na wala ako doon. <laughs> Nabangag na rin ako. But anyway, nakatulog naman ako kasi dapat. Uh, pero yun, know, bangag ako hindi dahil sa pulburon. Ma'am Lynette, ako, thank you very much. I love you. Ayan, I love you palangging. Okay, oh, pag-usapan din si Larry Gadon, di ba? Bago pa ako mawala so wish you. <laughs> no, actually, Ah, uh, oh, fully charged naman ako. Kaya lang syempre, pa, umaga na di ba ako natutulog. At nakatulog naman ako ng, you know, nakatulog kanina, nag-barbie-barbecue kami. At basta sabi ko, ayaw mo na magkwento-kwento ako ng konti buhay. Kasi kanina, galta galta na naman ako. Baka mamaya, magalit na naman ako. Di, you know, at this balance lang. Okay, let's talk about seryoso na to. So, binantayan, binantayan ko si Gadon dahil may nag-message sa akin. Ayan, Ms. Inayda Santos na sabi sa palangga, si Gadon nagbigay, nagbigay ng Nutriban. Okay, si Gadon, si Gadon na sumisweldo so ng 300, tika mo natin natin magkano sweldo ni Gadon. Sa mga kapalangga ako, ang sweldo ni Gadon as cabinet, one of the cabinet secretaries, uh, well, ang kanyang pwesto is presidential advisor for poverty alleviation para daw maib-ma ma, <clears throat> mawakasan na ang kagutuman. Ang kanya'ng sweldo ay tumataginting na, asan 'yung sweldo niya kanina dito. Nasa 312,000 uh, pesos a month plus wala pa 'yung mga kickback. kickback. So imagine 'yung 312,000 pesos. Yung na-achieve niya since inappoint siya, kanina ba siya inappoint? May isang taon na ba? Google nyo nga pala hindi ko na Google eh. But anyway, itong si Gadon ay nagkaroon daw ng bonggang-bonggang binalita sa PTV4 na nabigay ng 300 na Notriban. 300 kaperasong Notriban. Okay, ito basahin natin sa kanya. Inisyatibong programa ng Office of the Presidential Advisor for Poverty Alleviation sa pangunguna ni Jutang Jelina Lorenzo Gadon. Yan, balik natin yung Jutang Jin ng Vovo. <laughs> 'Di ba? Kayo yung Vovo, ginagawa nyo yung Vovo yung mga sarili niyo, Pinaggagago mo yung ano, taong bayan, na laban-laban ka para sa katotohanan. Ganon. Vovo, mga personal interest kayo. Oh, anyway, sabi dito, ito ay para magsilbing inspirasyon sa ating mga kababayan sa mga pribadong sektor na mas maging involved sa pagtugon ng mga magagandang kalusugan ang ating mga kabataan sa public schools ang uh, Opapa, tanga na, Opapa, Office da of the Opapa o Opakan ko kayo, nyeta kayo, ay nakapamahagi ng buong sa buong populasyon ng Paralang Cayetano Arellano uh, uh, Elementary School mula sa kindergarten hanggang grade 6 ng oatmeal packs, powdered milk, buttered water, bottled water, chuchu nutriban. No okay, here's the thing pating. So, tinignan ko, kasi ang ulat, ang pagtulong dapat continuous, tuloy-tuloy. Hindi yung poverty alleviation, gadoon one time, big time. One time, it's not big time actually. Palangga, kapag nag-project ang gobyerno, hindi ka pwedeng mamigay ka ng Nutriban sa isang particular na elementary school sa Kaloocan, doon nga sa nabanggit, Arellano, Cayetano, whatever, yeah. Nabibigyan mo lang na 300 peraso na Nutriban. Yun po yung banalita nila. Namigay daw ng 300 300 pieces na tinapay. Magkano ba tinapay ngayong palangga? Yung medyo yung ban na ganun. Magkano dyan sa Pilipinas? Compute natin, i-compare natin dun sa sweldo ni Ganon na 300,000 300, 300 pesos. Can you comment yung isang tinapay na ganun na ban na walang palaman? Magkano? ko compute natin. So, 300 peraso ang ipinaymagay doon. Tapos, after that, goodbye na. Nakuha nyo ng media, pinili-report ng presidential communications ng PTB4, batang busog malusog. busog, Paano mabubusog ang isang bata sa Nutriban at one time lang? Magkano pala 5 Limang piso? O, limang piso. Magkano yung 300? Okay? O, oh, 3 times 5. Ano pa binigay nila? Computer natin, tubig. Po tubig, tsaka magkano yung tubig? 1,500 pesos lang, di ba? Magkano yung tubig? Let's say 10 pesos. Okay? 10 pesos. O, oh, 1,500 binigay niya. 3,000. O, oh, 10 pesos ba yung tubig? 4,500. O, oh, magkano? 20 pesos yung tubig. 3,500, 1,500, 4,500. Wala pa nga 10,000 pesos yun eh. O sige, ito doon na natin pagbigyan natin sila. 20,000 pesos. Yung mga binibigay natin palangga na behind the scene na ayuda from Maharlika, hindi lang 10,000 pesos o 20,000 pesos. The fact na hindi naman tayo, wala tayong budget sa gobyerno. Gadon, Nutriban, 300 peraso binigay niyo tapos nagpag-media na kayo agad po kutangay na niyo. Ha? Yan ba to alleviate poverty? Oh, wala namang nakalagay sa balita na tuloy-tuloy po ang pagbibigay. Oh, sampo daw. Dapat ang balita, ang Office of the, ano pangalan niya? Uh, office of the Presidential Advisor Poverty Alleviation ay nag, tala, nag, uh, nagawa ng kitchen sa loob ng elementary school, you know, ano yung kitchen? Nagawa ng kitchen. Ang ibig sabihin, nagpatayo ng sariling kos ng sariling bakery sa loob ng pampublikong uh, pampublikong paaralan. Yeah. Pampublikong paaralan, nagtayo ng bakery every day ang pagwat, pagbake ng tinapay para hindi lang isang beses magbibigay ng tinapay, isang meal lang, isang umaga lang, tapos tanginan nyo, binitbit nyo lahat ng media, yung mga bata, ginamit nyo pa. Isang beses nyo lang pakainin. Nakita nyo mga kababayan, ko, di ba naman nakakagalit ito? Busog-busog po, na. Butod-butod ka mo, butod-butod Lisa, dapat yun. Tapos, sabi diyan sa, balit, sa ba, binalitan ng PTV4, sa kabuuan, okay, ito, Listen. Sa panunungkulan ni Gadon, kailan siya umupo? Google nga palangga. Please help me. Google is a message kung kailan siya umupo. Bilangan natin kung ilang buwan na siya. Ang nabigyan ng Nutriban ay 2,700 na mga estudyante. Anong kadyutahan yan? 300,000 tang ina ka? Ang iyong sweldo na pamigay niyo Nutriban? 2,700 lang? Kailan siya umupo palangga? Ah, uh, yun, tulungan niyo bangag na Ngarag-ngarag eh. <laughs> din ang paminsan-minsan. Okay. So ngayon, kailan mo po si Gadon, please paki-comment kasi sol solve natin kung magkano na kinita ni Gadon. So pinag binalita nila na nakapamigay na sila ng 2,700 na Nutriban. Ilang milyong estudyante ang meron? Elementary, ha? We talk about elementary. Ilang milyong kabataan last year? O, oh, October? Ah, uh, October lang ba? Okay? I don't know. Whatever. Ilan na ngayon yun? O, oh, sige, huwag natin compute Okay? I-ano na lang natin. Kwentahin na lang natin yung mga 2,700. Mga kababayan, pinagmalaki, binitbit ang mga buwaka ng inang mainstream media, kinuha ng angulo ang mga bata, pinicturean, inexploit actually ang mga bata. Tingnan natin kung kinobera ng mga bata dito. Ato. wala namang cover-cover ang mga bata. Wala, hindi kinobera ng mga itsura ng mga bata. Pumunta si Gadon, ayan o. No? Ayan. Ito, tingnan natin ha. Pakita ko nga sa inyo mga hitad, baka hindi pa nakita. Okay. Itong kadyotahan nila. Kadyotahan ni Gadon. Okay. Ayan mga kababayan, inexploit yung mga bata. Okay. Oh, ayan. O ayan, in inexploit, pumunta-punta, bitbit ang mga putang ng mga jotang dyan sa mga kameraman. Ayan, yung mga bata, nagpa-picture-picture. O oh, ayan, binigyan ng Nutriban. Hindi ganyan ang tumulong. Nagdala sila ng Nutriban para magpa-picture. Yung mga, yung mga ganyang galawan, mga palangga, Ayan ay pang photo op. 300 kapiraso lang, wala pa nga 20,000 ang halaga ng June 26 daw, sabi ni A.B. Pando. Oh, mag-isang tao, June, July, August, September, October, November, December, January, February, March, 9 months. Okay? Almost what? 3 million ang sinahod ni Gadon. Wala pa yung kickback doon. Kaya ako pinapakompute sa inyo kasi ang sweldo niya, 320 times 9 kunyari. Okay? Magkano yun? Hmm. Magkano sweldo mo ga doon? Iatay ka. 2.8. Sabi mo, 3 million. Di ba? 3 million ang sweldo niya. Ang binigay niya, na-achieve niya, 2,700 na Notreban. 2,700 Notreban times magkano, magkano kanina? 5. Okay, yung 2,700 na Nutriban sa limang piso, nagawa na, na 13,500 pesos lang. So, itinalaga ni Kuting Junior si Gadon at na-achieve niya since nun na no, siya 2,700 Nutriban na nagkakahalaga based sa inyong price na binigay sa akin, 13,500 pesos lamang sa Notreban. Sige, yung tubig na binigay, tsaka yung oatmeal. O, sabi mo ng 3035, kuridas. Okay? O, sabi mo ng 15,000, ito doon na natin. 15,000 na tubig sa 2,700 katao. Okay? Times 3. Okay? Tubig, oatmeal, tsaka yung Notreban. Sabi mo nang 45. O oh sige na, na lang para masayahan sila. 100,000 ang ipinamigay na worth ng Notreban, ng tubig at saka oatmeal sa 22,700 na estudyante. Ang tanong mga kababayan, ganito ba kab kabab, ganit, ganito ba nilang lokohin ang Pilipino? Hanggat si Marlika ay buhay at hindi pa pinapatay ni Lisa Ahas, at hindi siya magwawagi, ay mag-iingat ako palangga. Dahil papagurgur ako ng, you know, hinahanting ako ng mga hinayupak na yan. Hindi magwawagi ang mga kasinungalingan nila. Ikaw ga doon, julul ka. Hmm? Wala kang silbe, traidor, taksil. Inupo ka dyan para kabayaran lang ng suporta mo, pero hindi ka para sa bayan, para ka lang sa iyong vested interest. Jutang Genemis, pinagluloko nyo Pilipino, 2,700 students lang ba na sa Pilipinas na mga batang estudyante Namigay migay kayo din sa Kaloocan. Ay, e mga bata sa Luzon, ay sa, yeah, Cavite, all over the Philippines. Mga bata sa Bisaya, mga bata sa Cebu, sa North. Ano yon potang na nyo, tapos sabi mo, batang pagbusog, no? Batang botlog. Yeah, Lisa botlog. Ikaw botlog ka rin eh. Butod ka rin, pare-pareho kayo. Ginagago nyo Pilipino? Mga kababayan, napakawalang hiyan ng mga to. Di mo na-achieve ni doon 2,700 lang na nutriban. Ang sweldo niya, doon sa sweldo, alas 3 milyon. Wala pa yung mga ala allowance mga ano-ano mga kickback-kickback. Tapos binabigay niyo, wala pang 50,000. Tapos pag, pag kayo ng camera, tutok na tutok, na akala nyo may ginagawa kayong hayop kayo, isang elementarya lang pinuntahan mo, 300. Ano ba naman kung gumawa, long-term solution dapat ang ilagay nyo sa mukha ninyo, sa, sa mukha ninyo, ilagay nyo sa proyekto ninyo? Imbis na si Lisa ay magpaparenovate o nagpaparenovate ng mga laperal, ng Goldenberg, para magpa-party at makipag-alta-altahan sa kabila ng corduroy niyang mukha, ang pinatayo nyo dapat, isang malaking bakery o isang malaking kitchen ng gobyerno na kung saan, okay, tuwing mag-create mag, mag kayo ng jobs, aside from natutulungan ng mga kabataan, let's say, Manila. Okay? Hindi naman isang bakery sa isang buong Pilipinas. Bawat region, magpatayo kayo ng bakery Okay? Kung gusto nyo talaga ng poverty alleviation para maibsan o ma ma na yung kagutuman ng mga batang estudyante, magpatayo kayo sa isang D district 1, district 2, 3 ng isang bakery imbis na si Lisa ay nagpapatayo ng mga mansyon na ninanakaw nila ang Kabanan bayan, imbis na magpatayo si Dark Choco, magpatayo si Vivas, magpatayo mga putang ina lahat ng mga bahay, magpatayo kayo ng bakery bawat lugar o kaya central, then Lagyan nyo ng mga tao, bigyan nyo ng trabaho ng tao, then yung mga, mga tinapay na yan, continuous i-deliver sa mga eskwelahan every day. I mean, from Monday to Friday. Yan ang tunay na poverty alleviation na ibibigay nyo sa mga bata, tuloy-tuloy, hindi yung pupunta ka lang doon ga magpa-picture, batang busog-lusog na kagadang ina, isang oras na matanggal na sa tiyan ng bata yun. Wala na, busog-busog. Kayo ang busog na busog, mga ihudiputa ka mga... Ay na eh, sabi ko, yoko, light lang ako eh, tanga palang palangga eh. Alam mo yan? Ha, ganyan ba ang poverty alleviation? Sa isang eskwelahan ka lang magbigay ng 300 peraso na nutriban? Ito kasi itong bangag na tanga inang itong bongbong Marcos ko, na to bangag na bagag sa pulburon eh bis na ibigay sa mga kabataan at ng pangabataan ay pag-asa ng bayan, magpatayo ng centralized bakery within the, depende kung ano yung masasakop ng mga area na yon. Let's say like Quezon City. Lahat ng mga taga Quezon City, ito yung bakery hub nila. Alas tres pa lang, na ang mga workers na bigyan ng trabaho, nagdi-deliver na ng mga tinapay oatmeal sa mga eskwelahan. Sa kalookan sa Cavite, lahat gusto mo ng poverty alleviation sa buong Pilipinas, kuting, gadon, ha? Bobo. Ikaw ang bobo. Yung mga solusyon nito, niyo nyo pang bangag. Tanginan nyo, 300 peraso lang nagtatreban. Tapos picture-picture kayo, video-video kayo, ulat-ulat, PDP4, PDP4. Oh. Yan ba? Mga kababayan, you decide. Bakit? You know, eh, presidential advisor. Di ba? Para daw maibsan ang kagutuman, isang elementarya lang. Sa payatas meron daw. Kung ako, okay, kung ako ang magsabi sa inyo, kung ako nyari may power ako, ako ang nasa kaiga doon, tutanginan yan. Kung talagang gusto ko magtrabaho, Babudgetan dapat yan ng gobyerno, yung kanyang proyekto. Maganda ang proyekto kung tutuusin na pabusugin mo yung mga bata. Pero yung intention nila, it's not really for pabusog-busog ang mga bata o bigyan. E one time lang pumunta, nakakarton. Yung Nutriban, 300 peraso. Ang tunay na gusto mong maibsan ng kahirapan, tuloy-tuloy yung proyekto. Sabi ko nga ako, ako nandiyan, babadjetan ko pangkalahatan lalo na abutin ko ang mga taga Mindanao sa kusulok-sulukan ng Mindanao. O lahat, wala kang discrimination. You go to Mindanao, you go to Visayas, you go to North. Okay? Yun ang idea na gusto mong tuloy-tuloy, continuous, consistent project. Hindi yung putang ay na magtapos magpapicture. Kung bibili kayong tinapay, baka may kickback pa kayo sa mga tinapay. Ilo, salaksak ko sa mga nga, nga best mo lahat yan. Ganun, palunok ko sa inyo. Notary ba na yan eh? Ganyan? Ganyan ba ang mag-isip? Ang hindi vovo? Kisas ka lang eh. Nayupa kay. Pareho kay ni Kuting eh. ba? Diba? Hindi ka para sa bayan ganun. Tumigil ka. Kung gusto mo magpasikat, I challenge all. Ikaw. Ikaw muna. Lahat naman siya challenge ko magpatayo kayo ng mga bakery sa Luzon, Visayas, Mindanao, ponduhan ninyo. Lagyan nyo ng tao, bigyan nyo ng trabaho mga tao. Ang dami mga bakers dyan, mag-deliver kayo from Monday to Friday sa mga pampublikong ospital buong Pilipinas. Hindi yung isang eskwelahan lang sa Kaloocan. Tapos mag arkila kayo o magbabayad kayo ng mga mainstream media, shot here, shot there, gagamitin yung mga bata. Tapos after yung umalis, naidomina na yung mga bata ng isang perasong notreban. Tapos wala na. Ganyan ba? To alleviate poverty? O para mabusog-busog, butod-butod-butod? Putang butod? hinan nyo? Pinagluloko nyo Pilipino? Picturan lang, okay na. Gawain ni Lisa yan. Nung siya ay pumunta doon sa labor o labor o, o yung kasinungalingan niya sa bataan, pumunta siya. Ilan ang binigyan nila? Operation Tuli niya. Remember, may vlog? 150 katao. Pumunta pa doon si Lisa. Ang mataas, ang malaki pagginasos, logistics. Nasaan pinabigay? Tag dalawang butil na bigas. You know? You know what I mean? Dalawang butil. Not literally. You know what I mean? Dalawang butil na bugas sa gimpang bahatag, sa alpot patutot na buhol-buhol ang sabot. Di ba, mga kababayan? Pinaggagago tayo. Pa, pa, labanan ang, ang kahirapan to alleviate hunger. See, kung paano kayo babuyin? Mga gigil na gigil ako na nakita ko yung balita na 300 ang mga bata, gin exploit pa yung mga pagmumuka ng mga bagets, no? tapos nakakarton, tapos bukas wala na. Tapos na ba, galing-galing ni Kuting, ang galing-galing ni Gado na may ng putragis na 300 perasong nutriban palunukin kita ng isang libong nutriban eh. Para hindi na kayo makajinga. Ginaya lang palangga, sabi ni Charito Len. Palangga, ginaya ka lang ni Gadon na namigay ng pagkain. O at least yung pera ko yun, At pera ng mga palangga. If I have the power, I'm telling you, kung hindi ako, kung hindi bangag yung mga nandiyan kong matino, kung ako nasa pwesto ni Gadon, lahat ng mga bata, busog. May regalo pa kayo sa akin ng bonggang bongga. Lahat ng pera nila, lahat ng pera para sa inyo, bibigay ko true project. Pero ito, nasa bolsa, hindi ako nagyayabang. Marami tayong pera. Napakaganda ng Pilipinas. Meron tayong resources kung tutuusin. Pero mga putang ina, hinahakot, ayun, nagdeposito na siguro doon si Kuting sa uh, Germany. Mm. di ba? Siga doon. Anong, na you know what, sige, hindi ako nasisigaw kasi, well, umaga na eh, 448 pa, sabihin ng mga tao dito, lagi may giyera sa loob ng bahay. Putang na. <laughs> hindi ako nare-report, hindi ako nare-report sa 911. Ay na, lagi may away dyan sa bahay na yan. so anyway, seriously speaking, nakita niyo pang sa atin, mga kababayan, ginagamit yung mga kabataan. Sila nagbalita, Simula nung namuno si nag-appoint na, na si Gadon, 2,700 ang kanilang naibigay na nutriban. Kung tanga, well, hindi naman tanga ang mga tao. Palangga ang pagtulong ng gobyerno ang mga ay, mga mga dapat sustainable projects 'yan. At nakikita mo na talaga ang mga bata ay nabibigyan sila ng tamang nutrisyon. Yun lang ang mga kapuspalad na mga bata. Well, hindi mo actually dapat talaga yan, wala kang i-discriminate. Pag sinabi mo lahat sa public school, bibigyan mo lahat, hindi porket ah ikaw abroad ang tatay mo, wag ka na magnutriba na kasi mayamang ka. Kayo din mga teachers, I'm talking to you. Kung kayo ay maatasan, mamigay kayo ng pulburon, ay huwag ka na itong si ano, kasi ang uh, nanay niya nasa Saudi, yung tatay niya nasa Japan or somewhere. Ganun kasi sa atin eh. Once na nagbigay ka ng proyekto, walang discrimination yan kung lahat ng public school, ay public, yeah, sa lahat ng public school, lahat ng mga estudyante, whether OFW or not, well, the more na tutulo, well, sabi, hindi naman the more, lahat equal dapat. Pero yung ginagawa nila, nasa payatas lang sila pumunta, tsaka dito sa, sa, sa Kaloocan, and again, Isang beses lang. Kasi hindi naman nila binalita na kami po ay tuloy-tuloy na magbibigay mula lunes hanggang biyernes. Nagpatayo po kami ng bakery, ang opisina ni Gadon ay nagparoon ng bakery o kinontrata ang ganitong bakery, Maharlika's Bakery, uh, Mark Daniel's Bakery, mga ganon ba. Long-term solution, not band-aid solution iba Pati ayuda pag may abroad hindi kasali sa ayuda. Sabi ni Mel on the go. Nakita ninyo? Alam niyo ba hindi lahat na hindi lahat, kahit hindi kahit nasa Amerika, hindi lahat ang na nasa Amerika ay may pera katulad yung nag-comment kanina kay uh, Sister Sara na pag nasa uh, American daw, you know, marami na raw kaming pera, mga buwisit, mga linti itong mga giatay na to. Marami kaming utang, 'di ba? Hindi kami maraming pera dito. Hindi lahat dito siniswerte. Yung iba nga, nakikita nyo, nagiging homeless. Alam mo dito sa uh, sa California, ang daming homeless kasi ang mahal ng apartment. You know how much is the one-bedroom apartment here? Maliit lang. Yung sa atin nga, naalala ko na sa Pilipinas ako, yung ating two-bedroom, katulad sa Pilipinas, na malaki na, dito mga palangga, mo magkano yung mga two-bedroom apartment no dyan, yung malaki. Ma'am, swerte pa nga kayo dyan sa Pilipinas eh. Nasa $3,000 na yan. Two, five, depende sa location. Two, five to three thousand dollars yung two-bedroom apartment na ini-enjoy nyo dyan sa Maynila sa Quezon City. Yung isang studio dito ngayon, lalo na sa Los Angeles, nasa one, uh, may $1,000 o $1,200, $1,200. So, dito pa lang sa bills pa lang patay-patay na ang mga kamag-anak ninyo. Kaya huwag kayong iingi. Ano, kaluluoy man. Akala nyo manggaranon kami dito. Akala nyo mayaman kami. But anyway, babigay pumunta doon. Kwento na naman ng buhay yun. Kasi samot sari tayo dito. Ano ba title natin? na nababangag na si Marlika sa mga regalo ni Remy. <laughs> okay? Kuting lumanding. Ayan, kung lumanding na si Kuting, sana nga lumanding na doon sa ano? Hindi na nakabangon. Lumanding na, nakita nyo? si Inday Sara, di ba? Tapos uh, si Lisa Smuggs, syempre, botod na botod pa rin. At again, eh, pinagmalaki ni Kuting yung mga pledges na naman. Putang ina, wala na ibang pagmalaki. Pledges na naman doon sa mga cabinet secretaries niya na nakaharap. Actually, nagluloko, pinagluloko lang kayo ni Marcos Jr. Magbabasa ng speech. Binasa niya yung speech na nagpermahan ng MOU, Memorandum of Understanding. It's the same putang ina ng story. Ha. The same pangloloko. So, wag kayo mag-alala, La na talaga ng bonggang-bongga yan. Lalanding yan sa Kumonoy. And we will do that. With you and me, together, we will fight with our voice. Because this voice, this nganga bells, ay mas powerful sa kanila. Kay botod, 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 Lisa, malapit ka na. Tigilan na natin itong mga hayop na to. Notriban. Notriban na pangluloko nila sa atin. Tama ba? Natuwa ba kayo? Oy, yung mga galit sa akin. Palapakan niyo si Gadon, nakapamigay ng 2,700 Nutriban. Kayang-kaya natin mag-Nutriban. Lynette, nandyan ka? Maghanap tayo, madam, ng, ano, ng uh, beneficiaryo. Magbigay tayo. Hindi Nutriban. Bigyan natin ng cheese, whatever. Cheese ensamada, Or mamon, yung masarap. Let's do that project. Diba? Galing sa puso natin. Para naman makatikim yung mga bata na masarap na plain, notreban, walang palaman. Diba? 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 Ay, notreban is okay. Healthy naman yon kung, you know, kaysa sa wala. But the, the point here is dapat consistent ang tulong. Hindi yung pumunta lang doon sa eskwela, nagdala ng 300 perasong tinapay. Tapos sabi ko nga, kinaray-karay ang mga mainstream media, tapos sikat na kayo. At batang busog malusog na, pag uwi ng bahay ng mga bata, kinabukasan pagpasok gutom na naman. si Hindi nagsisweldo si Gadon ng 300,000 a month. Oh, Tapos hindi naman tuloy-tuloy. Okay lang sana kung actually it's not okay. Na kinabukasan, makikita mo si Gadon, nandito na naman sa gantong elementarya, ah. pero again, hindi mo maaalib, hindi mo ma- matatapos o mawawakasan o mababawasan ang kahirapan o kagut, ano, I mean, kagutuman ng mga bata kung isang beses ka lang mamigay ng Nutriban. Ngayon sa Quezon City ka, bukas sa Cavite ka, bukas sa Bisaya ka, hindi mo pa rin maibsan kung isang beses ka lang mamigay. Long term, magtayo kayo ng bakery sa bawat distrito, bawat region at hindi yung tinatayo ni Lisang puro pagbabangag, pag-orgy, pagpupukpoka nila dyan sa malakanyang nagtsutsuktsaka ng mga buwaka ng inang hindot. Mm. Uting Gaming, tanimbala is back. Nabala topic ko na yung kanina pa lang. sa kanilang bala na yan eh. Saksa ko sa ng mga immigration officer dyan. Kung sino man yan nakahuano dyan. Salaksa ko sa mga buli niyo, mga alpot, patutot ka mo. na kayong ginawa. Actually, sabi ko nga, tangay kita Pero huwag tayo mapagod. Hindi ako mapapagod pa lang ga. Kahit ngarag ako, bangag sa pagod, well, importante, hindi tayo bangag sa pulburon. Di ba? O. Oh. Ano pang mga kalodyotahan nila? O, oh, Pastor Kiboloy, May 16, sumagot na sa Senado. Aran. Sumagot na sa Senado ang kampo ni Pastor Kiboloy nitong biyernes upang mapigilan ang napipintong pag-aresto Uh, kay Pastor. The ongoing Senate investigation uh compelling the appearance of respondent to testify over his alleged commission of grave crime is not in aid of legislation, but it is tantamount to usurpation of judish, judicial beyond the powers of the Senate. Okay? Ito ay ang sagot na ipinadala ni Pastor Kibuloy sa Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality na pinamunuan ni virus. Yun ay pinadala ng abogado ni Pastor na si Milanio Elvis Balayan. Nauna rito isang show cause order ang inilabas ng Senado kung saan pinagpapaliwanag si Kibuloy kung bakit hindi siya dapat arestuhin sa ilang beses na pagbabaliwala ng imbitasyon sa, sa Senado sa kanya. Pero ayon kay Pastor, maliwanag na idineklara ng guilty ang leader o ang kampo ni Pastor, uh, malinaw na dineklara na siya guilty Okay? Sa inihaang resolusyon ng Senado na nanawagan para magkaroon ng investigation na bumabali wala umano sa presumption of innocence until proven guilty. Beyond reasonable doubt. Alam nyo na yan na ni Lisa C. Pastor Kiboloy. Sinabi rin ng abogado ni Pastor Kiboloy na hindi maituturing, na hindi ginagalang uh, ni Pastor ang kapangyarihan at functions ng Senado dahil sa hindi nito pagsipot sa mga hearings pero ang mga kriminal na, na akusasyon laban sa religious leader ay maaari lamang madesisyonan ng mga competent courts. So, yes, ayun, you know that already. Ngayon, uh, nakahanda na, let's so talk about this warrant of arrest laban sa kanya. So, ang sabi dito, ilalabas na raw ng kamera, inahanda na ng mga demonyo sa kamera ang warrant of arrest laban kay pastor. Una dito, binigyan ng taning na hanggang Friday na nga lang, this Friday, kahapon, dyan no? sa Pilipinas, uh, House Committee on Legislative Franchise sa pamumuno ni Gastambunting, Okay? Para niya, kaya yung matandang lamon ng lamon doon sa hearing. Si Pastor Kimbuloy, ay matapos itong isyuhan ng contempt at kung hindi ay ipapalabas na ang warrant of arrest laban dito. Hoy, hindi niyo mahuhuli yan. <laughs> I don't think magpapahuli yan. Okay? Ang panel ay ang dumidinig sa paglabag ng legislative franchise ng Swarasog Media Corporation na nag-ooperate ng Sunshine Media Network uh, International SMNI na inuugnay kay Kiboloy. Ang nasabing network ay nasangkot sa red tagging at fake news. Naman po tangin ito. Nalala nyo? Ano red tagging and fake news? Dahil tinanong lang ni Ka Eric Celis at ni Dr. Lorraine Badoy, well, si Ka Eric na magpaliwanag kayo sa one, magpaliwanag si Tambaluslos at ang Kongreso ng 1.8 uh, billion na expenses nila. Fake news 'yon, mga hayop kayo. You know that already mga palanda. mga hayop natin mga sa Kongreso. Sa kasalukuyan nakahanda na rin ang detention facility ng kamera na sa pagkukulungan ni Pastor. You know what? Uh, I will stop this uh, BS. All right? This BS. Yun, nakatakdang nagdaan ito pala. Muna, sige basahin na lang natin. Uh, inihayag ng opisyal ng na ang Wara Tobares laban kay Kiboloy ay pasibling isisilbi sa susunod na linggo ng mga law enforcement agencies, particular na mula sa PNP. Aya, kasabot yan si Acorda. Kasabot yung hayop na yan. Nakatatang nagdaan ang Wara Tobares ni, ni Tambunting habang maari ring lumagda dito si Velasco at House Speaker uh, Tambaluslos tulad ng isyong sapina kay Pastor Kiboloy. Mga yon mga palangga, sa tingin nyo, ah uh, magpapahuli ba si Pastor? I don't think so. Kasi the intention talaga ay pahiyain si Pastor Kibuloy, i-demoralize lahat ng mga kumakampi kay Sara Duterte at kay Pangulong Duterte. So Pastor Kibuloy ay kaya lamang dinadamay dahil siya ay kaibigan ni Inday Sara. Pero kung si Pastor Kibuloy ay magsalita at ang KOJC na si Lisa ay ang ganda-ganda, hindi kurduroy ang muka, hindi butod, hindi kayo gagalawin. Sa halip, mag-smile-smile si Lisa sa inyo, talagang mag-friendship pa yan sa inyo at magpakipagplastikan. Pero dahil kayo ay nagsasabi ng katotohan sa SMNI, eto ang kapalit. Again, ng inyong tulong. Baboy talaga yun si Lisa Hayop na yan. Imagine, ulitin natin si Pastor Kibuloy. Dahil kay Inday Sara, nakiusap si Inday Sara kay Pastor na bigyan ng platform ng avenue si Marcos Jr. para makapangampanya, para makapag-scripted debate siya doon. Tapos ginanito kayo. Mga balanga, you have to celebrate now. Huwag kayong panghihinaan. Huwag kayong malungkot. Kahit galit ako dito ngayon at gigil na gigil ako sa kanila, mga palangga, positive tayo dapat. You know why? Kasi hindi na sila sisikatan ng araw sa Pasko. Mahaba na po ang Pasko. Kung ang mga boses ninyo ay ilalabas natin lahat sa kalsada. Yung ginawa ng SMNI, ng KOJC at ang mga at mga katutubo na nandoon sa Liwasang Bonifacio, 'yung nag Jericho marching sila o Jericho march. Alam niyo 'yun 'di ba? Very biblical nang na ibig sabihin nung nung, uh, nung unang yeah nung unang panahon, may ang nag sa kanila, I si, see tama ba ako si Joshua? Nabasa ko 'yun noong nakaraan. Yung taga taga sunod, oh, leader ng uh, you know ng mga ng pamayanan nung unang panahon na si Joshua, pamaya spiritual leaders, si Joshua, kaya Jericho marching, kasi yung, yung, uh, yung wall na yon ay jumogsak. Miraculously, bumagsak yung Jericho wall na yon or Jericho, you know, yung tower na yon whatever, dahil sa pag, sa spiritual belief at prayer ng mga tao. Wala silang ginamit na dahas kusa nagmilagro. Kaya since, you know, KOGC is a religious group, so yun yung approach nila. Right? Ano? Gideon? Not Joshua? O, oh, let's say Google it. Okay, Google natin. Sino ang leader? O, oh, tignan natin. Okay, kung paano ha? Para magkaintindihan tayo kasi hindi ako masyadong, hindi talaga ako nag, nag uh, nagbabasa ng, ano, ng uh, Bible. Pero tignan natin. May mga expert ba? Okay? Sa Bible. Okay. What is Jericho March? Okay? So the Jericho March is typically refers to a form of protest of religious demonstration. Okay? Gideon. O, oh, ang dami na nag-comment. O, oh, baka mali itong Google na to. O. Oh. Sabi dito, protest religious demonstration where participants walk around a specific location Often, a government building or other significant site. Okay? So, it's like government building, katulad ng Malacanang, di ba? While praying for chanting, the name is derived from the biblical story of the Battle of Jericho. Ah, okay, the Battle of Jericho. The, the Battle of Jericho, where the Israelites circled the city of Jericho. Yeah, city pala yung Jericho and it was and its walls supposedly fell after seven days of marching. In contemporary context, Jericho marches are open associated with conservative or religious groups advocating or various political or social causes. Thank you, Gideon ba? Well, uh, well, mas papalo ako sa inyo palangga. Mali siguro na-basa ko. Joshua. Sino si Joshua? oh, hindi ko na maintindihan, dami, may Jericho, may Joshua, o whatever. Kung sino man, kasi I'm sorry, hindi, ko, hindi ako nakapagbasa ng Bible. Sinerge ko lang yon But ganun pa man, sige. Kung sino man yan, ah, wall, wall, yeah, wall of Jericho. So, ibig sabihin, mga kababayan, balit na tayo dun sa issue. Kaya kailangan nyo lumabas. We don't need to, hindi natin kailangang manakit. Rich TV, si Lisa Marcos, mananakit yan. Pero hindi yan papayagan ng mga military. syndicateo thank you palangga. So ngayon, iikutan natin, I mean, hindi natin, wala pala ako dyan. I think, ang nakikita ako sa June, ay sa April, mag-resume na yung ano eh, yung rally ng uh, group, mga religious ano, leaders, o religious group. So, nakikita ako dyan, na mga mangyayari, magma jericho march, okay? Iikot ng ikot dyan sa Malacanang na hindi mananakit. Kaya kung natatanda doon, sinasabi ni Pangulong Duterte, huwag ninyong sirain, huwag ninyong lusubin ng Malacanang o huwag ninyong sirain yung mga national treasures na, na, treasure natin sa loob. Kasi tapa talaga, kaya na tayo maging peaceful. Kasi, hindi natin kailangan man, manjombag katulad ni Lisa o mang bang, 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 bang kasi wala naman tayong ganyan. Nakita nyo yung power ng, ng, ng mga kabataan, ng KOJC. Passionate. Actually, gusto kong sayawin yung ano eh. Yung mga tinugtog nila. If I have time, magti-tiktok ako mga palangga. Magre-reel pala ako. So anyway, iikot lang ng iikot sa tingin ko sa loob, sa, sa pal, pal, paligid ng Malacanang. <clears throat> to pressure the cutting and the ahas. Kapag umikot na umikot na kayo at ang saya-saya ninyo, nagdidiwang at kasama ako kahit magpupuyat ako during that, pag dumating yung moment na yan, lahat ng OFW, manood tayo kasi ipapakita natin na kung pwede mapaabuti natin ang, ang SMNI o whatever, iba-ibang mga religious channels, 1 million, 2 million live viewers, then kayo ay nagsiselebrate sa paligid ng Malacanang. Sa tingin nyo ba, hindi bababa si Kuting. The military will do something. May mga negotiator siya. Kuting, bumaba ka na. Kung ayaw mong makaray-karay ka. Lisa, wala ka nang magawa. Kasi mananaig ang people's voice. Kahit dumikit kayo na parang linta sa malakanyang sa ayaw at sa gusto nyo, tatanggalin ko kayo. O oh, ako. <laughs> tatanggalin namin kayo dahil sobra na ang pangbababoy, panggigipit, pangsusupil sa karapatan ng taong bayan, Igit sa lahat, pagpapanalo sa loto, pang smuggle mo, Lisa, lahat ng kahayupan mo, sisingilin ka namin, pagbabayarin ka. But, in peaceful manner, hindi katulad mo na traidor hayop ka, nagtatanim ka ng mga kaso, tinamnan mo ako ng mga kaso, ginagamit mo lahat, at sabi mo pa sa mga taong papa... Ano ang tangay nun Ano mo, itong, itong si Bakudyo? Kapal na mukha? Oy! Pinagmamalaki pa ng putang inang yan na susuportahan siya ni Lisa Marcos. See? Hindi ko kayo urungan. Bring it on. Pinagmamalaki pa sa mga kapwa designers at sa iba pa mga tao na susuportahan siya ni Lisa Marcos. See? Saan galing ang pera? Sa pera ng bayan. Kaya ikaw, Lisa, kakalad ka rin kitang bigatla ka. Number one ka, kakalad ka rin kitang hayop ka. Tinuutusan mo ang mga tao para manggipit. Ngayon, gipitin mo si Glenn Chong. Sinong inutusan mo sa Integrated Bar of the Philippines? para gupitin si Glendong. Jong. inuutusan mo sa Congress? Ginagamit mong hayop ka ang pera ng bayan. Sa boses ng bayan, iikutan namin ang malakanyang Kayo pala palangga. Virtual lang kami. Kakanta ang mga kabataan. Pati mga ibon kakanta. At wala na kayo magagawa. Pipressurin kayo ng mga taong nasa likod ninyo na sukang-suka sa inyo. Ayop ka, Mua Marcos Jr., hindi na kayo magtatagal. Sino nagsabi? Ako. Tandaan nyo, hindi na kayo magtatagal. Bakit? Dahil sa sobrang pangbababoy, panghahabas nyo sa pera ng bayan pinapaaral nyo si R.J. Nieto na troll, black propagandist ninyong hayop na yan, ang kapal ng mukha na niyayakap na ni Aida, malapit ka na matyugi, bakla. Kahit lamunin mo pa lahat ng per ng bayan, takarmahin kayo mga hinayupak kayo. Habang nagugutom ang mga kabataan, binibigyan nyo ng isang pirasong nutribang mga hayop kayo, pero ang bitbit -bit nyong media ay isang damag-mak, isang nutriban lang kada bata ang binigay ninyo. Pero ang ginagawa ni Lisa Araneta Marcos, sinayupak bigat na pinaaral ang kanyang black propagandist na si RJ Nieto sa London gamit ang pera ng bayan. At nagpapatayo o pinatayuan ng bahay ang halos lahat ng mga nagkisas sa kanya. Ganyan, lustayin ni Lisa Araneta Marcos ang pera ninyo. Ganyang kababoy yung babae yan. Kaya araw-araw hindi kita tatantanan. Total, nag-hire ka ng hitman para ipagurgur ako. Ikaw ang gugur ng taong bayan. Sisiguraduhin namin, mauna kang hinayupa ka. Kayo ni Marcos Jr., lahat ng mga kabinete, yung mga timonyo, kayo ang gugur guri ng taong bayan. Every day, kahit pagod ako, bangagman ako sa pagod, pero ni sa pulburon, hindi ko kayo tatantanan. Hanggang sa magwagi ang taong bayan. Putang ina, yung PCSO, Walang pakialam si Kuting, binababoy na kayo mga kababayan. Araw-araw ko sasabihin. Tulpo, putang tang ina kayo lahat. Puro ka grandstanding. Magpapahire, maghahir ko ng forensic expert, independent chuchu eklabush. Ano? Magkano? Baka mahigit pa isang bilyon ang binakdor offer sa'yo ni Robles. 20. Ano nangyari ngayon? Sa pasabog, mayro ba siyang hiring-hiring ni Tulpo? O magpapapresyo ka na naman? 20 katao? I don't know, not 20. 20 times nanalo? Tapos ang palusot ng PCSO? Iba-iba daw yon na taong nanalo, hindi daw isang tao lang. Tapos, ang, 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 ang tao na yun, ang claimant is isang tao lang daw. I mean, yung claimant, kaya daw 20 times kasi claimant lang daw yon. So nakarecord record doon, claimant, di ba? Pero iba-ibang tao, putang ina, pinagluloko kayo. Ikaw na gusto mong manalo ng loto, ipapakuha mo, ipapaklaim mo sa ibang tao, pagkakataon mo na. Again, putragis kayo, mga kongresistang mga ginayupa kayo, mga taksil ilabas nyo ang authorization letter na isinulat ng tunay na nanalo, which is alam natin na kasinungalingan, na inaatasan niya itong si Clayman. Ako, si Maharlika, inaatasan ko si Clayman Lisa Ahas Araneta Marcos na sipsipin lahat ng pera ng loto. Ipakita nyo sa taong bayan kung sino, ay I mean, kung uh, may pinarmahan na authorization yung mga ng iba-ibang 20 katao at kinuha o kinobra ng iisang tao lamang. Putang ina. Mga kababayan, hindi pa ba, ba kayo kikilos? Hindi kayo magsasalita? Buhay nyo nakasalalay, binababoy ni Marcos Jr. ng asawa niyang walang pakundangan. Kita nyo yung asal niya kay Lisa Marcos, ay kay uh, Lisa Marcos, kay uh, Inday Sara, na inisnab niya, walang mandato yung buhakan ng inang yan, hindi yung binoto ng bayan. Although yung asawa niya, tsaka siya, nakipagsawatan sa Smartmatic. Signed affidavit ni Glenchong na ayaw nilang kasuhan si Atty. Glenchong sa kainaakusado, inaakusa ni Atty. Glenchong. si Hindi tinatouch ng mga ni Pimentel, ni Barbers, ni Garin, nitong uh, inulat natin kanina, ang issue na inaakusa ni Glenchong na si Lisa As Araneta Marcos ay nakipagsabwatan sa Smartmatic, dinaya ang milyon-milyong Pilipino at dinistrongkar ang mga machine at dinagdagan ang boto ni Kuting. Bakit hindi nyo ikarayin si Glenn Chong sa kanyang akusasyon kay Lisa Marcos dyan sa Kongreso at Senado? Bakit kayo nakatutok sa slap sa sampal mag-asawang sampal ni, ni Glenn Chong na sinabi para kay Lisa o Lisa Ahas na ito ay again figuratively express, uh, figurative expression. si mga kababayan? Ayaw nilang, uh, gusto nilang ipadisbar si Glen Chong dahil sa author sa niyang word dahil nga sa kanyang galit at puot kay Lisa Marcos dal binababoy ang binaboy tinarantado dinaya ang milyong milyon o 115 maybe tayo million Filipinos na what umasa sa pagbabago o pagbangon ayaw niyong pag-usapan ang signed affidavit na pinisinumpa ang salaysay ni Glenn Young about sa pagnanakaw ng boto o pakikipagsabwatan ni Lisa Ahas sa Smartmatic. Dined man nyo, wala kayong kwentang mga nila, mga taksil. Kung ako ay may power lang ng kulam, gorgor na kayong lahat ngayon, ngayon. Kailangan nyo magsalita, mga kababayan. Kailangan nating lumaban sa mga demonyong ito. Pag tayo ay tinatakot sa... Wag, baguhin natin ang sistema sa Pilipinas. I think kaya ako pinanganak sa mundong ito. ba? Diba? Kinukwento ko sa inyo. Bata pa lang ako. Lahat ng umaapi sa akin, sinasapak ko. Lalaki, babae. Elementary, high school, college, wala naman ako nakasapakan. Binato ko lang yung notebook kasi epal. You know? Pero gusto kong ah, pag jug ng time. But anyway, tapos na ang pangaapi sa atin ng sarili nating kadug, ng sarili nating lay, yung mga taksil sa Senado, sa Kongreso, sa LGU, lahat, wakasan na natin sila. Tapos na po ang pagbaw-baw natin, isuri sorry po, sorry sir, sorry mayor, sorry kapitan, tumayo kayong lahat. Labanan ninyo ang mga mapangapi. Ipaglaban nyo yung rights ninyo. Only one life to live in, the, to live in this world, mga palangga kung mamatay kayo o pumikit kayo na inapi kayo ng kapitbahay niyong mayor. Inapi kayo ni general, inapi kayo ni ganito, ni akorda, putang inang yan. Tumayo kayo. Kasi pag nakita ng tao na matapang ka, magdadalawang isip siyang banggain ka. Kasi matapang ka eh. Remember yung mga istorya ko sa buhay. Pag pumasok ako sa social security uh, sa si SSS, sa PSA. You no, know, pag may nagsikakaso ka, NBI. Pag inapi ako ng putrag sa mga kahera o sigaw-sigawan ako, you ba know, may story. Pag sinagaw mo ko, ay, hey, ito, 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 bayaran mo to. Anong sinasagot ko sana? Huwag mo akong sisigawan. Magsalta ka ng maayos. I was like that. Kahit ngayon, ganun ako. Kahit dito sa Amerika. Dami kong away dito. <laughs> Di ba? <laughs> Dami kong away, tangin na. Sudyante pa lang ako. Storista pa lang ako. Nakipag-away na ako eh. Bakit ako naipag-away? Hmm. Dahil tumatayo ako sa tama. Wala akong pakialam kung sino ang kaharap ko. Mayaman, mahirap, adiktos, binidiktos, bangag, katulad kay Kuting. Pag nasa tama ako, ipaglalaban ko. Dapat lahat tayo ganun. Huwag po kayong matakot kay chairman kung kanino paman. Kung lahat ng Pilipino ay palaban, hindi tayo nakikidikit, eh, businessman, eh, ganto ganito, ganyan. Ay, si artisa, ganto, asam jam paling ko pa lahat niya mga yan. Huwag niyong ugaliin na kapag nakadikit kayo kay kapitan, kay mayor, eh, what? Protected kayo o mang aapi na kayo. Ako? Kung katulad ko lang yung utak ko, katulad kay Lisa, sa dami-dami ng taong naging nakilala ko and even now na kumukontak sa akin, rich people politicians, good and bad politicians. I know them. Yung iba, good naman talaga. Nakikinig lang ako. Good and bad. Bad si Lisa. Yan. Bad si Kuting. Sabi ko nga sa inyo, mga kababayan, kung vested interest lang si Maharlika, kung pera nyo lang ang gusto ko, panahon ni Duterte, three times akong inopera na magtrabaho sa gobyerno. Yan pero anong sabi ko I'm not yet ready I'm not closing my door I'm not yet ready okay hindi pa naman talaga ako ready at hindi ako qualified if you talk about qualifications I'm not qualified at all but you'll never know the only uh, permanent in this world is change I'm young later on you'll never know hindi mo alam ako nga, hindi ko nga, hindi ko nga akalain na ito na yung journey ko eh. You know? Journey ko na may pa, na, na, may taning ang may, na may taning, may ano tawag dun? May patong, may bang, bounty ang ulo ko. Pinangarap ko ba dito mag magpa-emote-emote sa inyo mga kababayan? Tanga na. Kung meron na akong pangarap, ay what? Gusto ko maging bold star, no, jaring. Kung meron na akong pangarap, eh, you know, ito serio, isang seryosong usapan. Bago ako nag-vlog, may kaibigan ako na nagpo-push sa akin na kasi kasi simula pa lang ng Facebook. Sabi sa akin, "Total lokaret ka naman, nagpapatawa ka. Dahil mo'ng alam, kasi natatawa sila sa akin. Bakit di kayo gumawa ng family niyo parang da, parang Kardashian ang dating? Kasi lokal lokaret din naman kayo magpamilya. <laughs> Yung mga anak mo mga Kikay-Kikay. Why don't you, you know, maggawa ka ng show?" Naisip ko yon Pero hindi yun ang destiny ko eh. Ay, mga anak ko, ayaw nila eh. Ayaw nila ako. Ayaw nila ako. Pag naglokalokahan ako, ikinahihiya ako ng mga hitad. Kasi syempre, <laughs> bata pa sila. Pag nangungulit ako sa kanila, para ano ganyan, ganyan, ganyan. Hmm. So, hindi ko natupad yung, yung pangarap kong maglokalokahan. So, dito ako napadpad. Dahil sa balikbayan box issue at sa panimbala na ngayon ay binabalik na naman ni Koting at ng kanyang mga hinayupak na mga administ administrasyon niya at dyan mga tiwali sa airport. See? If I want money, palangga, kung ako ay gusto ko lang kayong kwartahan, marami na akong pera ngayon. ayak yak, yak na ako, may taning na buhay ko. Kaluhay si Marlika. May, may, dito sa nakapalo sa akin. Meron ba akong hiningian sa inyo para sa personal ko? Palangga, wala akong pambayad sa utang. May ganun ba ako narinig? Palangga, wala kaming pera, kaluoy man. Uy, namatay si, jo si Jojo Robles. They remember that? Si Taning at si Mel Robles. Ilan sa mga kamag-anak o pamilya ko ang binawian ng buhay? Through my vlogging journey since 2015 hanggang ngayon. Nangingi po ba ako ng abuloy sa inyo? Anyway, I can use my platform na mangingi ng tulong sa lahat ng mga kamag-anak lumaho na simula ng pandemya and everything. Did I do that? Hindi ko ginagawa yan kasi ayokong pulaan ninyo ko na nagbablog ako dito dahil ginagamit ko kayo nangingi ng abuloy katulad kay Jojo Robles na kapatid ni Mel Robles na nangingi ng abuloy sa inyo pero nag ng 30 million ng campaign ni Kuting, hindi eh, naman niya pera yon. Mga kinolekta niya yon sa mga pinagdorobohan niya. See? Nakapag-donate ng 30 million pesos kay Kuting Jr. Sige, let's say for example, pera na yon. Pero nang nagmakaawa, nangingi sa inyo nung namatay ang kanyang kapatid. Ginamit si Argenieto, yung inayayakap ni Aida, para kikilan ang inyo, kayo, Comment kayo dyan kung kinikilan ko kayo. Personal. I did go fund me dun sa mga bata in the past 2017, 2018. You know, ang dami natin tinulungan, mga namatay, mga nasa ospital. Tumulong kayo doon. But did I ask you any single centavo? na ka, looy man ako. Wala akong pira. Na looy, wala akong makain. May taning na ang buhay ko. That is R.J. Nieto na pinapaaral ni Lisa Marcos ngayon sa London. Bakit hindi na nagbablog yung putangay ng yan? Bakit? Kasi, sabi nga ni Sas Jan, na siya ay extremely wealthy. Saan siya nagnakaw ng pera? Sa smuggling? Kasabot si Michael Ma? Galing sa confidential fund? Nikuting? Galing sa loto? Name it! Now, pipikit na lang kayo, didedmahin nyo ang issue, hindi na kayo makabili ng bigas, puro extortion ang ginagawa ng mga demonyo dyan sa Pilipinas, comment kayo dyan. Kung, kung, kung ako ay nanghingi sa inyo kahit piso, yan ang sinasabi ko sa inyo. Never ever. Ay, hindi ko sisirain ang pangalan ko. Hindi ako sindikato na katulad ni Lisa na hindi makontento sa sa ano sa pera sa smuggling lahat. Tanongin niyo may pera ba ako? Enough to survive. I don't have money, lots of money, but I have enough to enjoy life. Kung gusto ko lang mga what, hindi niyo Oh, hindi oh my God, mga palangga, open your neurons, you know, papagam, yung mga, mga ano dito, mga sarado pa. You have what, 8 billion? Ilan ba neurons ng, ta ng tao? Ilan ang cells -cell sa utak natin? Kung hindi ka pa nabangag tulad ni Kuting, 8 billion ba? 8 billion neurons? I think billion, bi billions of billions of neurons. <coughs> Use it. Kung si Maharlika ay pera-pera lang, pinagsisingil ko na lahat yung mga dumikit sa akin. Ana, dalawang million mo. Ako na bahala sa aresyo mo kay Lisa. Maniniwala kayo sa akin. Tangin, nandun ako sa inauguration, inibita ako. Kadikit ako. Kung ako'y mambubudol, pero that's not my uh, mission in this world. Tiyan ano na pala ako? Sa pagkipaglaban sa inyong lahat, hindi ko kayo sinusumbatan. I'm just encouraging you to be strong, to be brave. napalako. papatayin ako ni Lisa Marcos. Gamit ang pera ng bayan, papayagan ba natin siya? Hindi. Sila ang gogur-guri natin peacefully, palalayasin natin sila dyan. Dahil sobra na ang ginagawa ng mga tarantadong ito sa inyo. Hindi ako magsasawa kahit ulit-ulitin ko every day ang pakikisabwatan sa smuggling, pulburon, lahat. Hindi ako mapapagod hanggat nandyan pa ang mga buwakan ng inang yan. Pag naalis na yan, sinabi ko rin to, ayoko nang, hindi na ako magsasalita about it. But I'm not gonna promise. Kasi kung ano man ang mga kapalaran, pumalit at may malupit pa rin korupsyon, I'm not gonna keep my mouth shut. I think this is my mission. Sabi nga ng mga friendship, eh, hindi ka ba natakot? May taning na yung, may, may, nataning, may bounty na yung ulo mo. Sabi ko, bakit? Paglabas ko lang, paglabas mo dyan, baka mamaya mauna ka pa sa akin eh. Malaglag ka sa bangin or something, o kuting lumanding sa barang baka, you know, mauna pa yan eh. You know what I mean? Only one life to live in this world. Make your life worth it. Na hindi kayo makakalimutan ng pamilya nyo, ng mga anak nyo, mga kaibigan nyo, na minsan sa buhay ninyo, na may umapis sa inyo, lumaban kayo. Na minsan na may isang kuting na presidente, tumayo kayo, lumabas kayo sa bahay nyo, at nakisama kayo, sumigaw kayo, nagsalita kayo, kumanta kayo, natama na, sobra na, wakasan na natin ang guwaka ng inang Marcos Jr. at Lisa Marcos at si Tambalos Los na billions of billions of pesos ang ninanakaw sa kongreso o sa kaban ng bayan, lahat sila. Kita ninyo? Every time na may event sa panggobyerno, ang mga suot na mga hinayupa, ang mga alahas, ang mga bag na masarap ipalunok sa mga asawa nilang mga, mga kabit nila pera nyo lahat yan. Ang binabayad nila sa mga designers na mga overpriced na mga gown, mga Pilipinyana, pera nyo lahat yan. Nilalamu nila, tinatravel nila, pera nyo lahat yan. Din tatahimik kayo. You have to speak up. You have to go out. Pag dumating na yung ating mga religious leaders, religious group na ready na silang lumabas. Kasi, sabi ko nga, this is not about Pastor Keboloy may sariling fight si pastor. But your fight is to protect your children. From what? From mga rebelding komunista na pinoprotektahan ni Tambalosos at ni Lisa at gagamitin nila yan. Maaring gamitin nila yung mga kaliwa-kaliwang grupo na yan para sirain ang mga buhay ninyo, wasakin o gurgurin kayo. Then, I believe the good military men and women will not allow that to happen. You will be the one, mga sir, mga ma'am, ang bubuhat kay kuting. You need to what? Nakikita nyo naman. May orgy sa, may orgy sa Malacanang swinger. Nagchuchuktsa na ng mga putargis. Nagnanakawan. See? Sabi ko mga, mga palangga, I'm not gonna say, well, dapat tayo mapagod. Huwag kayo mapagod. Mga palanggay, isang beses lang tayo mamatay. Sabi ko nga, bukas, pwede ka malaglag sa bangin. Pwede mabanggay si nasakyan mo. Pwede ka laglagan ng buko sa ulo. di ba? At least, kung matsugi man tayong lahat, kung man ako, at least naging boses ako ng pangkalahatan. Diba? Lahat naman tayo matsugi eh mga baby nga, di ba? Yung iba, minsan magtatanong ka sa Diyos, bakit kinuha yung anak mo? O yung pamangkin mo at yung age, di ba? Magtataka, why? Lord, why? Kaya huwag kayo matakot. Huwag kayo takot mamatay. Isang buwis na tayo mabuhay. Pag oras mo na, oras mo na. Di ba? So you say bye-bye. Di ba? Oras mo na eh. Pero habang may hininga ka pa, lumaban ka. Ipaglaban mo ang karapatan mo, karapatan ng anak mo, karapatan ng future ng anak mo, at karapatan ng bayan mo, ng lupang sinilangan mo. Mga ah, palangga. Anyway, this is your fair lady, Maharlika. Thank you. Hindi po mapapagod ang hanga bells ko. Kasi hindi tayo titigil hanggat hindi natin nahiga karay-karay si Koting, si Lisa, si Tambalusos sa Komunoy. See you later.